Bakit nga ba mahirap patayin ng Uranus Jungle? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga advantage at disadvantage kapag ginawa nating jungler si Uranus. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Monster kill! Another one. Look at this dude. Easy! Are you serious? This is torture. Watch out, watch out, watch out, watch out! Godlike! Sa laro na to, kahit na jungle Uranus yung gamit natin, support pa rin yung emblem na ginamit ko. Pero instead na hybrid region yung piliin ko, mas pinili ko yung additional healing effect. Yun yung dahilan kung bakit mas mabilis tayong maubusan ng mana mamaya kahit meron tayong blue buff. Kaya tingin ko possible pa rin yung hybrid region. Ito naman yung item build na ginamit ko, mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating naman sa early game, hindi ko sigurado kung bakit nag-invade mag-isa yung Hylos na to. Sige. Tapang siya. Oo, sige, patayin muna natin. Mas masakit ako eh. Maliban sa meron tayong kakampi na kayang bumakap agad, walang pantaka si Hylos. Kaya kung mag-i-invade siya, siguradong mas madali siyang mamamatay. At kung mapapansin nyo, dahil umabot ng 20 stacks yung passive natin sa jungle creeps pa lang, kaya pag alis natin doon, puno agad yung buhay natin. Yun yung isa sa mga advantage ng jungle Uranus. Hindi na natin kakailanganin pang umuwi. Dahil nga malakas naman yung region natin, tas magkakaroon din tayo ng HP galing sa mga jungle creeps, kaya hindi na talaga tayo uuwi. Isa pang advantage ng Uranus Jungle, napakabilis lang natin kumuha ng mga jungle creeps. Dahil nga mas pinalaki nila yung true damage na matatanggap ng mga jungle creeps galing sa mga matataas na HP na hero, kaya mabilis lang tayo makakaikot. Plano ko lang gawin yung basic rotation at once nakuha na natin yung unang turtle, tsaka tayo manggugulo sa kalaban. Ang problema nga lang, dahil nga hindi ako marunong mag-retry, kaya ito yung nangyari. Sige. Turtle na. Uy, nag-flicker na siya. Attack the Lord. Jungle Bane pala sila. Wala ako stock. Pinamahan, sayang. Ay, nako. Retrigans. Sabi ko na, retrigans na naman ako eh. Ubus sila. Ubus yan. Ubus yan. Ay, nako. Di talaga marunong mag-retry kahit kailan. May red pa ba? Naagaw ng Bane yung turtle pero naubos natin sila. At dahil nga hindi ako naka-hybrid regen, kaya kung mapapansin nyo, mabilis maubos yung mana natin. Yun yung dahilan kung bakit kahit kaya na natin manggulo sa jungle nila, hindi pa natin magagawa. Kaya ang magiging priority na lang natin is yung side lane. Isa pang kailangan nyo tandaan, kapag gagamitin nyo yung Uranus Jungle, hindi dapat kayo matatakot tumanggap ng damage. Dahil nga meron naman tayong ultimate na magbibigay pa ng additional regen, kaya kapag bumababa yung HP natin, kailangan lang natin lumayo ng konti. Makikita nyo dito, kahit wala pang 5 minutes yung laro, pwede na tayong tumambay sa gitna ng first at second tower ng kalaban. Pwede nga tayong mana. Naubusan tayong mana eh. Pwede tayong mana regen.
Bago natin buuin yung Oracle, bili muna tayong mana natin. Tapos tsaka tayo mag-Oracle. Uy! Mandalasit niya pa. Pinasok niya na. Uy, Miyadora, patay ka na. Patay rin yung kampi natin. Kuha tayong pera. Game. Patay ka ata, wala kang flicker. Wala kang flicker. Uy, naslow ako. Uy, may nakain. Patay ka na. Ito, lapit ng lapit tong export eh. Lord, wala na akong first kill. Namatay yung ano. Namatay export, pumutok yung shield ko. Kung napansin nyo, napakatagal natin sa first at second tower. Isa pang dahilan kung bakit maganda yung Uranus Jungle. Hindi agad-agad makakapag-build ng anti-regen yung mga kalaban. Maliban doon, kahit mag-build sila ng anti-regen agad sa early game, hindi naman sila magdi-deal ng damage. Kaya ibig sabihin, magiging masarap yung buhay natin kapag ginawa natin yung Uranus Jungle. Isa pang kailangan nyo tandaan, hindi nyo dapat tipirin yung ultimate ni Uranus. Dahil nga, mabilis lang yung cooldown nun, kaya hindi natin kailangan tipirin. Kapag papunta na tayo sa isang teamfight, tapos mawawala na yung passive natin, pwede natin gamitin yung ultimate para hindi mawala yung passive. Ganon din kapag meron mga crowd control ang mga kalaban. Isa sa counter kay Uranus, yung mga hero na maraming crowd control. At dahil nga wala tayong purify na magtatanggal sa mga crowd control na yon, kaya kapag nahuli tayo mas madali tayong mamamatay. Ang best option na lang natin, bago tayo mahuli ng kalaban, gamitin na agad natin yung ultimate kahit malaki pa yung buhay natin. Nabasag na natin yung bottom lane, kaya ang next priority natin is yung top lane. At dahil meron din tayong red buff na nagbibigay ng additional slow, kaya napakadali rin para sa atin na pumatay ng hero. Huwag ganon, Lapo, huwag ganon. Lapo, laro tayo. Lapo. Uy, bakit ka lumalayo? Lalaro lang tayo. Damot mo naman, nakikipaglaro lang ako eh. Lapo, crossover siya. It's Anic time. Ay, wala. Push tayo, push. Namatay na naman sila, kaya ibig sabihin dapat kumuha ulit tayo ng objective. Pa-open na rin yung turtle, kaya dapat doon na rin tayo mag-rotate. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na ginawa natin. Dahil importante pa rin ang defense kay Uranus, kaya magde-defensive item pa rin tayo. Oracle para mas lumaki yung regen natin. Dominance Ice naman para sa additional mana, cooldown reduction at physical defense. Tapos Thunderbolt para sa additional mana regen, cooldown reduction at additional slow na rin kapag nagbe-basic attack tayo pagtapos mag-skill. Yung dalawang huling item, pwede pa rin natin palitan ng ibang defensive item kung sakaling nahihirapan tayo. Hindi na tayo magbibuild ng Enchanted Talisman kasi meron naman tayong blue buff. Kaya isa pa tong advantage sa Uranus Jungle. Maliban sa mas mabilis na nating mabubuo yung mga items natin kasi nasa jungle tayo, mas makakapag-focus tayo sa defensive item natin kaya mas mahihirapan silang patayin si Uranus kahit sa early game pa lang. Pagtapos natin makuha yung turtle na to, ang next priority naman natin is kuluhin na sila sa jungle creeps. Dahil nga maaga tayo nakalamang, dapat hindi natin sila bigyan ng pagkakataon para makabawi. Hanggat maaari, dapat kunin natin yung mga jungle creeps nila. Kahit walang kaagaw. Hindi talaga marunong mag-retreat. Doon, basag na yung top natin. Grabe magtrabaho yung Lapo. Binasag yung top. Isang wave pa. Hirap pa, walang mana. Ayan, magkakablo siya. Kunin natin. Kunin natin yung blue niya. 4, 3, 2, 1. Kunin natin yung blue niya. Uy, baka yung blue ko kunin. Kaso wala pala yung ano dun. Basag tayo. Basag din tayo. Mabasag sila. Ay, may Dora. Walang bawas.
Necklace ka, Sylvana. Pasag tayo. Ikaw tayo ano. Tara, invade natin siya. Bads, pa-check na ng mga buff niya. Red lang. Meron. Meron, sayang. Hindi ako abot. Patay. Sakit. Sakit naman. Kaya ang damage ko. Bakit ganun? Basag. Basag. Uy. Tara, nasan si Bane? Pag tinama ka ng pana, patay ka. Ang pakialam sa baba. Kill. Kill. Tuon mo, no? Tara. Gusto mo, ah. Gusto mo, napilitan mag-alag. Kaya tinawanan pa, ay, bawal ka mag-TP, ba't nag-TP ka? Ay, Alon. Oh no. Ay, Eudora pa. Oh no. Game. Game. Uy! Boo! Matay! Ang kunat ni Uranus. Uy! Pumasok ako sa tower. Nagkakaano siya. Pag tinamaan ng pana, sayang. Hindi namama. Nasasaktan siya yun. Puno na ulit yung buhay ko. Tasag. Uy! Mamatay ako! Huwag mong kunin, Lodi. Kailangan ko yan. Ay, bahala kayo. Mamaya tayo mag-lord. Maagaw niyo yung ano ko eh. Blue ko. Tinamaan. Game. Pasok. Kumatapa oh. May red pa siya. May red pa. Attack na Lord. Boss type si Uranus pag jungle eh oh. Eh, bakit ito yung bibuin ko? Brute force. Yep. At pala nag-ice queen 1 muna tayo para slow. Kung napansin nyo doon, napakatagal natin sa first at second tower tapos napakadali pang mang-burst ng kalaban. Ilang beses din natin ginamit yung ultimate natin kaya napakabilis bumalik ng buhay. At dahil napatay ulit natin sila tapos meron na tayong retry kaya dapat kumuha na tayo ng objective. Ice queen 1 tayo, ice queen 1. Ice queen 1 tayo, ice queen 1. Bubukan daw ba yung sabi nung sila? Baka tayong buff. Push first. Dilis daw yung ulti mo. Hindi pating yung isda ni ano? Ni Bane. Kakablo pa siya. Uy, nagpa-stuck. Push first. Your team destroyed a turret. Kunin yung blue. Yan lang kaya ko i-retry ng tama eh. Uy, binigay natin yung Lord ng walang kapalit. Boom, tinamaan ng pana. Aray. Ako target. Kala mo talaga masakit yung ano eh. Oh no. Uy, tinamaan ng pana. Tinamaan. Patay. Uy. Ano nila papatayin yung ano Uranus? Patay ka na. Ano buhay? May mo. Tinamaan ng pana. Patay ka na. Bilang side naman tayo. Uy, mawala yung ano ko. Passive ko. Uy, tinatapos na. Sana marami ka natutunan sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.